Cracker. Thank you. Sabi ko sa'yo, ganito na lang order mo eh. Sarap yung chicken na. Gano'n kasarap yung chicken eh? Tikin mo yung noodles mo. Sarap din yung noodles nila. Ha? Konti lang. Nag-enjoy ka kanina sa school mo? Naglaro kayo, no? Ano pangalan ng best friend mo? Si ano? Ano pangalan mo? Ha? Caitlyn? Caitlyn? Dito na sa Jollibee. Dito? Ang sabi ni teacher sa'yo kanina? Ano yung kamay ka na?
Tinidurin mo sa'yo. Ah.